ito, lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. PCS o Lotto. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang-gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Huwag malulungkot, huwag mangangamba, sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCS sa puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Ang lansa ng kinabukasan. Magandang pagpalit ng balik sa inyo lahat. Simulan po natin ang aking unang angkol silver versus number 3457. Pangasinan, let's play Small Town. Lovely! I'm already. Number 36. Pabalik po natin ang number 36 para sa ating pangalawang pagpili. I'm already. Number 26. Number 26. Our official winning combination for this 12 p.m. draw are the numbers 36 and 26. 36 and 26 in exact order. Congratulations po sa lahat po ng nanalo. Ako muli si Jerry Sinaran. Lagi po natin sa kanal. Iseso hindi umuurong sa pagtulong. Maraming salamat po. Official draw results for Gold Blue Lotto Day. Numbers 36 and 26 in exact order. Numbers 36 and 26 in exact order. Sa larong ito, lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. PCS o